chilling like a villain. Yun no, overnight setup. Overnight setup ba tabi? Ay, uwi ba tayo? Sa aking channel ng TV Police Vlogs. Ngayon ay magkakamping po kami mala Giong. Punta po kami sa may Umingan, Pangasinan sa sa Sinabaan Riverbank. Tama ba? Ba't ba Riverbank? Riverbank, parang doon din sa atin. Ayan guys, pupunta kami rin. Tingnan namin kung maganda. Kasi sabi nila, daw yun, isa sa pinakamagandang ilog sa Umingan. Una kasi yung ilog sa Kapulaan, pinakamaganda siguro, pangalawang pinakamagandang ilog yun guys. Sige natin guys ha. See you na lang mamaya ha. Okay? What are you doing? Are you not in the mood? May madadaanan po kayong tuloy na bakan. Magda pa'y tuloy na bakan na to ha. Titingnan po natin kung maganda po yung sinasabi nilang Bakit lang yan eh. Sinabaan Riverbank. Ito na yun. Oh. Hindi may mga tent-tent dun eh. Oh, nakoy putol na parang ano ba ito? Parang putol na tulay na to, hindi na tuloy na tulay. Oh. Ito na siguro 'yon. Hindi yan tulay. Ba ito? Riverbank doon kaliwa daw ko. Nakaturo. Saan? Ito, kaliwa. Ay, dito. Ayan po, makikita nyo Riverbank. Ayan oh. Naku, delikado pa Saan dito. Ito kaya? Taas? Ayun oh, Riverbank nakalagay. Dito sa taas nga lang? Siyempre, pakaliwa nga eh. Ayun oh, Riverbank. Napakaganda ng pagkakagawa. Oo nga. Ito ba yun? Tingnan natin po. Malalaman po natin mga kapuso kung ano po ba talaga itong Riverbank na to. Ayun o, anak ko, marami na nga. Ay, oo nga, ito. Napakahusay po mga kapuso. Ay, oo nga. Oo, malakas din. Malakas din po ang katubigan dito. Tingnan natin kung ano yun. Ayan o. Ayun o, doon. Wala pa tayong ganito kasi. Ayun o. Ayan po siya o. Makikita nyo. Ayan o. Kaya kayo sasakyan? Diba? Hindi. Dito, pababa dito. Kino nga, testing mo muna yung Hindi. yung daanan. Grabe ka naman, baka mabagtul tayo. Hindi, dito o. Titinan nga. Kaya lang yan. Kaya mo? Kaya na. Isara mo, isara. Buwis buhay tricks. Pwede? Kaya daw. Dito yan. Natin. Dito lang siya kasi. Para na tayo. Nahandaan mo lang ah. Maulan lang, saka siguro hindi maganda. Hindi, binild talaga for ano yan, Daanan na. papaba siguro. Dito pwede siguro dito. In 1.2 kilometers, you'll arrive at Cinnabon Barangay Hall. So excited guys! I'm so excited! Ay, natapat natin dito ngayon. Ayun oh, napakaganda pong pwestuhan guys. Uy, baka malalim to. What a beautiful nature.
Wow, are you excited, David? Okay, yan muna kayo. Guys, set up na po kami. So guys, yan, dito na po kami sa Sinabaan Riverbank. Ayan po, makikita nyo yung pang ang ganda po dito. Pwede sa mga campers po na mga nakasasakyan, pwede po dito. Yan, papakita ko po yung setup namin. Oh, setup na po kami. Ayan, oh. Diba? Medyo low quality lang yung tent namin. Ayan, oh. Okay. Pero, may lamig. Happy, Aki? Are you happy? Nakailog na naman si Aki boy. Swerte. Kiming ng kiming si Aki boy. Preparing our foods. Set up mo namin, oh. You know? Mga gusto kong set up. Pre-cottage. Pre-cottage. You know? Yo. Guys, medyo mainit lang dito pero you know. Water. Sarap guys, napakalamig po ng tubig, napakalamig. Tapos napakalinis po, oh. Ayan po, namin set up ng mga kubo-kubo dito. Dito lang po 'yan sa Sinabaan, Umingan, Pangasinan. Ayan po, oh. Wala pa po gano'ng nakakatuklas dito. Ayan, sigurado ako pag napanood itong video na ito, pupunta na po kayo dito. Ayan na ba? Ano po yan tayo? Pagkain po ng kwan. Pagkain po ng kambing. Ayan po. Madami na po ba nagpupunta dito? Buti natapat po namin ng kwan, ano? Lunes. Marami na pong tao. Opo. Pagkaya pa po. Malinaw po ito. Ang ganda po eh. Ayan po, sa mga gusto mag-relax, dito po, oh, nature na nature ang datingan. Libre lang po dito. Kung may setup kayo na katulad niyan, libre lang po. Pero pagka gusto niyo po mag-cottage, 100 pesos lang po ang cottage dito. Wala lang po. Napakalamig po ng tubig. Oh? Uy, napakasarap. Woohoo! Napakasarap po. Ayan oh, enjoy na enjoy yung pinakamabait na bata. Tapos pinakasikat na vlogger. Ayan po, oh. Kitang-kita. What is the sound of the dog? What is the sound of... Ayan po guys, oh, malinaw po ang tubig, oh. Pero malabo pa raw po ito. Pero minsan daw po, sobrang linaw daw po ng tubig. Ayan po, kitang-kita niyo po yung ilalim. Yun oh, talagang campers. Campers, ayun oh, may upuan, may lutuan. Talagang camper si Aki Boy na. Saan ang next destination? Beach naman. Pantabian. Sige. Ito, 20 minutes lang ata eh. Camper ah. Uy. Nagsawa na agad.
Lain mo, meron pa palang ganito dito. Oh. Kulang natin. Kahusay. Wow, sarap. Wow. Wow, Wow, Tinapay. Yan guys, kauwi lang po namin dito sa bahay. Medyo nag-enjoy naman po. At yun si Aki tulog. Pagod sa kakaligo. Yan. Dito ko na po tatapusin yung video na to. At inaantok na rin ako. Maraming salamat po sa mga nanood. At comment lang po kayo pag gusto niyo pong malaman yung pinaka-exact direction po niya. Ano po? Huwag niyo po kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Peace out. Ingat.